Hi guys! Welcome back to my channel. This is Sheila, your Leafaholic mama. So, today, samahan niyo ako at i-unbox natin itong plant mail. Ito, in-order kong Hoya from San Isidro, Nueva Ecija. Yan, yung seller ko is si Jean Erica Ramos. Yun. Yung member din kasi siya ng Hoya Philippines. So, sa mga Hoya lovers daan. So, please follow and join kayo sa group ng Hoya Philippines. Yan. Kasi sa mga mahilig sa Hoya at mga Hoya lovers, doon meron every Friday nagkakaroon ng plant sale ng mga Hoya. So, ayan. So, sa mga mahilig dyan, check nyo na po. And then, maglalagay ako lang ng link ng Facebook page, ayun, para mag-join na kayo, and then share nyo din doon yung mga Hoya collection ninyo, yung mga care tips about Hoya. So, ayan, yun, pa-plant sale, pwede ang mga members magbebenta, pero every Friday lang, meron silang Friday sale or weekend sale. Pwede every weekend lang nag-sale ng Hoya. So, ito, kasi nag-post siya, so nag-order ako ng isang Crimson Queen na Hoya, and then yung Hoya Enduro. Yan. Ang bawat isa ay cost ng 220 pesos. So, diba, not bad. Napakamura lang. So, ayan, nag-order ako ng tigi-isa lang po muna. At titignan natin kung maganda siya at mabilis lumbago sa akin. So, maybe pag nagkaroon ulit ng extra money, so mag-order ako ulit. So, ayan. Hindi lang Hoya na Crimson Queen or Hoya Enduro ang naka-sale. Meron pang iba't ibang klase ng Hoya varieties kasi maraming Hoya dito sa Pilipinas. So, ayan. So, sa mga Hoya lovers na, please check it out sa Hoya Philippines. Tapos, meron din na Hoya Philippines and beyond. Yan. Yan, dalawang group nakasali din ako dyan kasi meron na din ako mga varieties na din ng Hoya sa aking collection. So, soon magkakaroon ako ng Hoya collection sa aking channel. So, for the meantime, masamahan nyo ko at mag-unbox tayo nitong plant mail ng Hoya. So, yan, Miss Jean Erica, thank you sa plant na ito, sa Hoya. So, ayan. Excited ako na buksan. Ayan. So, ayan guys. Samahan nyo ko. Bubuksan na natin. Ito na. Ayan. Ayan o. Naka-ano siya, naka-microwavable na ayan, yung lagay na parang baunan. Ayan. Kasi na-request ko na dito niya ilagay para hindi ma-damage yung plant. Yung Hoya. Sana okay siya, no? Kaya kinakabahan ako eh. Kasi nung Martes pa siya na mail. Ngayon ko lang Saturday nakuha. Ayan. Ay! So far, sa nakikita ko, ayan o. Yung dahon. Ayan. Green pa. So, yan yung Hoya Crimson Queen. Kasi bala ko, gustong-gusto ko talaga nagpo-collect ng mga Hoya. So, ayan. Kasi yung mga Hoya ko dito sa bahay, nakuha ko lang yan ng free sa kapitbahay, sa mga kakilala. So, ayan. Dali natin yung dahon, yung papel. Ayan. So, ayan siya. Napaka-cute. Liit. So, ayan. Nakalagay siya sa ganyan. Oh. Ayan. Tapos, nakabalot ulit sa plastic at tissue paper. Ayan. Napaka-cute. Pero okay na din sa halagang 220. Kasi, pag bumili ka nito, yung sobrang Laguna na nakalagay na sa hanging basket ay syempre pricey na din. Ayan. Ayan siya. Ayan. Maybe kalaunan, sana mabilis siyang lumago. Ayan.
Nanginginig ang kamay. Pasmado. May gulay. Ayan. Sana hindi nanginginig yung kamay ko, no? Ayaw mag-focus eh. Ayan. Pagpasensyahan nyo ng pasmadong kamay. Ayan. Ito yung una is yung Hoya Crimson Queen. Ayan. Sana mabilis siyang lumago. Ayan. Kasi madali lang naman siyang magdagdag kasi meron na siyang nodes dito. Ayan. Nakikita nyo? Ayan. Meron siya isa. Tapos dalawa. So, dyan, possible na tutubo ulit yung panibagong dahon at yung stem, yung vine. Ayan. Dyan siya. At nakalagay lang siya sa, at tinusok lang siya sa ano ng niyog. Ayan. Ganyan. May mga, ayan o, may damo-damo pa. Ayan. Ayan. Tinusok lang. So, itatry ko to siya ilalagay sa leka. Ayan. Yan ang unang plant male natin, yung Hoya Crimson Queen. Ayan. So, pagpasensyahan nyo na, dito na ako sa loob nag-film ng video na to kasi sobrang lakas ng ulan. So, ayan. Kung naririnig nyo yung bubong, yung ulan sa bubong, yan, maingay. Ito din, nakalagay sa ganyan siya, oh, maliit. So, ito yung naka-plastic din, tapos nakabalot sa tissue. Yan. So, ayan guys. Mamasa-masa pa, moist siya. So, pero ang galing. Hindi nasira or walang damage yung plant mismo. Ayan, wala na. Yan ang dalawa kasi nagpasample muna ako kung kaya nila yung shipment ng ilang araw. Na-deliver, pinadala sa LBC, through LBC last Tuesday. So, Tuesday, Thursday, Friday. Kasi today is Saturday. So, ayan, naka 3 days, na din siya. Na nakalagay dito sa may ganyan, microwavable na lagayan. Silipin natin yung kanyang roots sa loob. Ayan. Tapos may lumalabas na din na ayan. Ayan, may roots na din. So, kasi sa mga nabasa ko about sa Hindu rope na klase ng Hoya, ito yung pinaka-slow grower na klase ng Hoya. So, I hope na under my care na mabilis silang lumago. Sabihin natin na kahit pa paano may development siya. So, ayan. Ito yung Hoya compacta na Hindu rope. So, ayan. Lalagay ko na lang yung name. Ayan. Green lang siya. So, I don't know kung ito yung variegated or yung pure lang na green. Ayan. Titignan natin. Malay mo mag-develop naman yung white na variegation. So, ito pag mag-okay, definitely mag-order ako ulit. Pag, syempre, ma-extrang budget na po tayo sa another plant. So, ayan na siya. So, ito na guys, ang aking new addition sa aking Hoya collection, yung Hoya Crimson Queen and yung Hoya Hindu rope. Ayan, I'm so happy na at last meron na din ako, and then I've been eyeing for ano naman siya, yung Hoya Carey and yung linearis na klase ng Hoya. So, bibihira kasi pero may nakikita ko sa post, medyo pricey nga lang kasi yun nga, maganda kasi yung Hoya Carey, yung green, and then yung variegated. So, I hope someday na magkakaroon din ulit ako ng ganyang klase ng variety ng Hoya. So, ito na guys. So, sana nag-enjoy ako sa pagsama sa akin sa aking plant mail unboxing ng Hoya. So, ayan, dalawa lang. Anyway, susunod magkakaroon din ako ng Hoya collection. So, ayan.
antabayanan nyo po yan. So, ayan guys. So, kung nag-enjoy kayo, please do like this video at please do consider na mag-subscribe sa channel ko. And please, yun, click nyo na lang yung bell button para if ever meron akong bagong video, so ayan, manonotify kayo at yun, mapapanood nyo agad yung video ko. And then, lahat ng mga nanonood, yung mga lagi nang nag-aabang sa aking video. Maraming salamat po at sa mga bago ding subscriber. Thank you for the support, guys. And so, ayan, more than 4,000 na rin ako. So, malapit na mag 5,000. So, magpapag-giveaway na lang po ako pag maka-reach na po yung channel natin ng 5K subscribers. So, ayan. So, thank you guys. And I hope na mag-ingat pa din kayo at hindi pa din nawawala yung COVID. So, ayan. Ingat, always pray, and be healthy para sa ating pamilya. So, ayan guys. Thank you and see you soon. Bye!